lugar, madilim. May mga balloons. Globo tawagin. Pang ilan na ba yan? Pang 5 na.
binitawan. Ayun na. At malapit na yung pista dito sa amin sa isang araw. Pista na. At dyan may sayawan. Mamaya. May sayawan mamaya. May dito sa tindahan namin. Single. Balot. Pugo. Chicharon. Yo! Yo! Tindahan ko. Vlogger din. Nakaiba pa? Mamaya dito may sayawan. Gabi ay tapos na yung basketball. Ngayon, anti-disperse na ngayon. Sayawan. Bukas sayawan ulit, tapos sa pista sayawan ulit. Tapos kinabukasan ng pista ay may sayawan pa. Kaya yung pista dito ay napakaraming okasyon. Yo! Shout out! Ang peryahan doon. Guys, punta tayo sa sa may peryahan. Traditional kasi pag piyesta, may peryahan. Yan. Kumustahin natin yung nagtataya. Yan. Tujuan po di kami. Tuloy may mga balloons. Ayan. Ayan, may maglalaro. Hey boy, shout out. Tira mo. Uy! Nagraya ko na! Bilang. Ay, patay. Araw ko ba? Kabalan sa patay. Kira mo na. Hindi ako. Mamaraan ko yan. Atalisin ko ako dyan. Ayan, susubukan ng ating kasama. Isang iya pa kasi. Igin nga eh. Ayan, susubukan daw niya. Susubukan niya, baka makatama niya. Tol, kaya ba? Kaya ba? Tatlo. Ano kaya ba? Okay. First try. Kahit magaling. Hulog pa. Okay. Dapat ma-perfect na yan. Yeah. Ay, mag-iilag. Umiilag yan. Umiilag yung balloons. Isa pa. Kaluwa ito doon. Kabalance kinta na. Mayat. Yan, wala siyang natamaan. Magbabayad siya ng 5 pesos. Tatlo pa. Dapat na, tatlo pa. Nakainom kaya. Ayo, shoutout sa inyo. Okay. Iba-iba ka. Mang. Uy, nagkayong na pala. May ilag. Pwede ito, barya nag-iilag.
Umiilag. Umilag. Sige. Ayun mga par, daming tao. May bumibili ng alak. Ano? Ilom eh. Ano? Ha? Dana? Dana? SK Council as well to award the certificate. Again, to award the certificate to our guest speaker, may I call on the Barangay Council as well as the SK Council of Barangay Kawakan. Ayan, magpapantungin na yung mga yot. Daming tao. Yes, while waiting po, mag-ready na sa Barangay San Juan at Barangay Iligan. Again, SK Chairperson together with their partner. And sa mga ibang kita kami,
Sagumay, Barangay Neighborhood, Barangay San Roque Sagumay pala, sorry, Barangay Bacolod at Tagpulo. Namin na po, representative ninyo Mantignana. Yes, tanganing dire-diretso na po. Tanganing mga dance na kita later. Yan,